Yo, what's up? KCYTVs, back na naman ako ng isip para kainin. Madalas ko ito kinakain kasi madalas ako walang pera at lagi ako walang pera. Pagkain ito ng mga dukha, sa kain ko nilalagay. May idea ka na ba? May idea ka na ba kung ano ang gagawin ko? Kung meron kong idea at kinakain mo rin ito, just comment down below. Alright, let's go! Siyempre, ang mga rekado ko para sa kakainin ko is use oil. Use oil again. Tapos may wagang toyo. Toyo na nakalagay sa dato puti na suka, pero toyo tol. Right. At malupitang asin. Yan, asin. Alam mo na ba kung ano itong lulutuin ko? Haha, actually di ko ito lulutuin. Chicken! Ang may wagang toyo at mantika. Kanin, toyo, mantika, at asin. Right, rock on. Let's eat. Ito na sila. Ang toyo, mantika, kanin, ang mahiwagang pansit canton. At ano ba yan? O, ano yan? Wala nyo kung ano yan. 1 hour later. Kain ka naman. Yo, let's eat. Pagkain ngayon is may wagang toyo at mantika. Asin. May wagang pansit canton. Pangat. Pangilang luto na. Okay. Chicken na, ano to? Spicy chicken daw. Mga frozen. Okay, let's go. Sit. Siyempre kuha tayo ng may wagang pansit. Lagyan natin din. Alright mga katokpaks, let's eat. Yung electric fan yun, naglagan sa kanya gagawin. Yung isa. Yan. Yan. Yan na. Ito yung manok, lagay mo Isa. Oh. Asa mo ng ano. Kaya mga ano pansit. Isa to. Yan.